Hey guys, welcome back to another video. So today we're another cooking lesson for today. So ang Pinoy style na ulam na lulutuin natin ngayon ay ang pork sinigang. So of course lagi kong kasama ngayon si JeffYenCo. So ngayon nandito na yung mga kailangan namin: pork, onion, tomato, and then vegetable gabi, and then okra. Okra naman nila. Yan. So ngayon hiwain na ni JeffYenCo yung kamatis tsaka yung okra. This way, yeah. Right? Like this? No, always ganyan lang muna, lengthwise. Lengthwise lang, okay na. Yan. Okay? Yeah. Okay lang kahit malalaki kasi pang laki mo ng konti, huwag nang manipis. Yan. So i-prepare nyo muna yung mga ingredients. Lahat. Always pag nagluluto kami, hindi direct na luto kagad. Kailangan i-practice niya muna yung mag-prepare ng mga ingredients. Okay na, lagay mo na dito. Tapos yung kamatis, half. Hatiin mo ng half. Tapos half lang yan. Yan. Pasatin mo na sa tatlo. Okay na yan. Dito na yan. Yan. So sa sinigang, pork sinigang, you don't need garlic. Just onion and tomato. Yeah. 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 Yun. So tapos kailangan din ng pork nor cubes, and then the sinigang mix. Ang gagamitin ko tamarind mix. So saka nor cube pagpakukuluan na natin. And then yung yam. Yeah, ganun lang. Yun lang. So sana yung maliit. Tuturuan ko siya this because this is the first time. Lapit mo yung camera. Kasi medyo matigas to. Ganyan lang. Ayan. Matigas to. Ayan. Pag malaki. Ayan, marami nakikita. Tignan ko. Ayan. Tignan mo na. Yan lang ako. So, dandahan. Dandahan lang. Yun. Yun mo kagad. Ikot mo. Ikot. Tanggalin mo yun Yan. Igano mo lang, i-click mo lang, huwag masyado. Yan, huwag buo. Yan, tama yun. Lakay mo lang konti, huwag naman masyado. Yan. This too big? Hatiin mo yan pag malaki. Ganyan. Lakay mo lang ng konti din. Kung ano yung malaki, okay na. Okay na yan. Ikot mo para sa kabila. Ganyan. Ayan guys. Ayan. Ilagay mo naman doon, Ayan. So next, yung meat. Yung meat naman ang hiwain natin. So pang sinigang, ganito lang kalalaki. Ganyan lang. Masyado. Hiwain mo. So yan, next na yung meat. Like this? Or pork, yeah. Lakay mo ng konti yan. Sige, malambot na yan, yeah. Yan. Sinigang. Ayan.
Doon ka, usog ka doon sa ano. Makita ka nila, yan. That's a good na yan. Yan, lagay dito. Yan. Good. Next. Yan. Pork sinigang, guys. Nilulutuin natin yan. Yan. Okay na yan. Good. Yan ang hiwa. So now, let's start to cook. Alright guys, so yan. So magpapakulo tayo ng tubig. Yan, pakulan muna natin itong tubig. So, i-search mo. Yan. So, hintayin natin kumulo. Okay guys? Guys, so kumukulo na yung tubig. So, nalagay na natin yung ito, lagay mo to. Onion and tomato. Dandanan na. Ibaba mo lang. Pork. Ibaba mo. Kamay mo na lang. Yan. Sige. Sige mo yung babagsak. Hindi ka naman mapapaso dyan eh. Yan guys. So. And then. Yan. Sige. Tapos. Guys. Yan. Tapos ilagay na natin yung Knorr cubes together. Para pag kumulo sila, sabay-sabay na. Knorr cubes. Ano? Ito, Knorr cubes. Knorr cubes. Yan. Tapos, hiwalay lang yung ano, yung onion. Ayan na guys. Tapos, pakukulan naman natin ulit. Tapos, tsaka natin ilalagay yung gabi. Medyo matigas yun kaya ayan. Okay, maghintay muna tayo ng 10 to 15 minutes pakuluan. Okay. Close mo na. Alright guys. Alright guys, so tapos na yung 15 minutes. Kung kulo na. So, haluin muna natin. Haluin muna. Ayan, haluin natin. So yung paghalo, sige na mo. Gitna muna sa ilan. Tapos tsaka may gano'n. Okay. So, katas na ng haluin o mix, ilagay na natin yung gabi. Kasi medyo matigas to. So, titimpla na natin pagka malambot na yung yan. Sige, ganun kutsara. Dandan kasi. Yan, mix mo. Yan, palubugin mo. Nagdagdag tayo ng konting tubig. Dagdagan nyo ng konting tubig pag kulang yung ano, yung soup, yung sabaw. Dagdagan nyo para ayan, para malup. Yan, tapos takpan natin ulit. So, hintayin natin hanggang lumambot yung yam. Tapos tsaka natin titimplahan ng sinigang mix. Okay. Close mo na. Nice. Nope, saglit. Ito muna natin yan. Yan guys. Yung yan. Tayo muna tayo mga 10 minutes to 15 minutes again. Or check kung malambot na yung yam. Alright guys. Alright guys. So yan na. I-check na namin yung yam or yung gabi. Yan. Oh. Check niya kung malambot. Sukin mo. Yeah, soft na. Now, lalagay na natin na sinigang mix. So lagay mo. So ito hindi make sure na konti lang ilalagay nyo. Yung sakto lang kasi sobrang asim ito. Huwag nyo ilalagay itong buong pack. Sobrang asim. Yung sakto lang sa panlasa. Sakto lang sa inyong taste. Yung panlasa. Titikman nyo naman muna eh. Okay, haluin mo muna anak. And then salt. Ayan, next salt. Ayan, mix mo. Tikman mo anak kung maasim. Tikman mo. Baka ng spoon. Ayan, tikman ko. Haluin muna natin. Okay, tikman mo.
Masin na? Yeah. Kulang pa. Okay. Mas maasin. Ayan. Teaspoon. Asin yan. Yan, 1 teaspoon. Halagyan mo dyan. And then after that, pag tikman niya natin ulit. Asin. Tikman. Nasa na? Tastes good. Natin ng konting asin. Yan, titikman nyo hanggang makuha nyo yung panlasa nyo. Yan, tapos pakuluan nyo sandali, tapos ilagay na yung okra, tapos palambutin na yung okra. Ilagay na yung okra. Ilagay na yung okra. Yeah. It's a lot. Yeah, sige lang yun, sa ibabaw lang. Hindi mo ka na. Yan, ilagay na yung okra. Sa ibabaw lang. Ano, konti yan, luto na. Pag lumambot na yung okra, huwag na masyadong lutong-luto, yung sakto lang. Ayan, luto na yan. So, natimpla na natin. Kulang lang natin, palambutin lang natin ng konti yung okra. Make the okra soft a little bit. So, that's it. Okay, and then close mo ulit na. So, yan, malapit na maluto guys. So, maghintay na tayo sandali. Alright guys, yan, luto na. Malambot na yung okra. So, patay na natin. Ayan guys. So, ayan, luto na. So, sasandok na tayo. Ayan, lambot na yung okra. Ayan, sakto lang. Ayan. Yung sinigang. Ayan. Alright guys. So, kakain na tayo, okay? Sasandok na. Sasandok na. Ayan ang sinigang. Titignan natin. Ayan. Alright guys, so sana meron kayong natutunan ngayon sa ating video na to. Pork sinigang. Kung meron man kayong request or mga question, mag-comment lang kayo sa below para masagot natin ng mga tanungan nyo sa mga baguhan sa pagluluto. Ayan, tikman natin yung okra. Kung nagustuhan nyo itong video ito, bigyan nyo kami ng thumbs up, okay guys? And then like, share, comment below, and please subscribe. Alright guys, ayan, titikman muna natin. Guys, maganda rin itong banding para sa inyong mga anak pag tinuturuan nyo magluto. Ayan. Alright guys, so see you in the next video guys. Okay guys? Peace.